Sungit, katapos lang natin maglaba since napromote ako bilang Tigas kasi 7 months na yun siya ni Sungit. So tayo na lahat nakatoko sa lahat ng gawain bahay ngayon. Tagalaba, tagahugas, tagaluto, lahat-lahat na. Bye. At ngayon ay bibili ako ng panahog sa lulutuin nating ulam, lumpia. So samahan nyo ako guys ha. Tara! Ito nga guys, palabas na tayo ng bahay at tatapon tayo ng basura. Malapit lang naman dito yung tindahan, so update ko kayo mamaya. Yun nga guys, nandito na tayo. Dito na tayo ngayon guys, bili na tayo ng lumpia. Titingin pa tayo ng mabibili natin. At yun nga guys, pauwi na tayo. Dito na tayo, malapit na tayo, nakabili na tayo mga sangkap sa lulutuin natin. So samahan nyo ako magluto guys ha. Tara! At yun nga guys, nandito na tayo sa bahay. So nakaprepare naman yung lulutuin natin, itibabalot na lang natin. So maglulumpia tayo ngayon. So lumpia tayo ngayon guys. So naka-ready na yung giniling natin at pambalot. Then magluluto din tayo ng kangkong para meron tayong side dishes. So gagawa rin tayo ng adobong kangkong sa side dishes natin. So para hindi naman tuyo yung ating ulam, hindi siya maluto. At yun nga guys, tapos na tayong magbalot. So magpiprito na lang tayo. At yun nga guys, piprito na tayo. Guys, nakatapos na tayo magluto, oras na ng pahinga. Ay, tapos na rin guys, so oras na ng pahinga at shoutout na lang po sa mga tigas na katulad ko. Alam ko yung struggles ng pagiging tigas. Guys, salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.